Ay, mana? Oo. Ito, yung sabaw. Ah, yan. Iba talaga ang luto ni inay. Ano? Lamo-lamo ba? Dali ka ayo. Original yung gulay. That's so good. Ay, gano'n si Lola. She will go with Tita and Tito. We're going to buy stickers. Punta kami kina Mama, guys. Hapon na. 2 o'clock na yata ngayon. Ito ang sasakyan namin, no? Ito ang aming limousine. Daddy Mike is in the limousine. Alis na. Ito ang driver ng aming limousine. Ang kaili ay Ako po yung basa. Mama. Hi guys! Sakay na naman. Hindi kami sa likuran, guys. Ayan. Tulog kasi ang aming limousine, guys. Ayan. Punta kami sa bahay kasi nagluto si Mama kanina ng RM. At saging. So, kakain tayo doon. Kain tayo ng karin. Ay, daw. Ang hirap pa. Oh. Tulog kasi ang ating day together. Sleeping Beauty. Tignan nyo, guys. Oh, maraming pula-pula ba ang kanyang katawan. Tignan yung mukha, oh. Mga pula-pula. Daddy Mike nagdala ng pizza, oh. Hindi ba yan siya kakain ng RM? Kita ito po. Hi guys! Dito na kami sa bahay ni Lola. Nagising na ang ating prinsesa, oh. Hi! Say hi to my vlog! Hello sa vlog ba? Alam sa sila, eh? Welcome to my vlog. Welcome to my life. Alam niyo ba, guys? Very happy ako kanina kasi look! Look! Remember? Pinadala natin to anong month ba yun? November? Yeah, around November. So, dalawa yung pinadala natin. Ewan ko lang kung bakit. Isa lang yung dumating. Pero tinda ko yung isang box. Sabi, coming pa daw. Simula nung, January 3, siguro sila, parang paglagay nila sa container or something, na separate sila. Kaya tingnan nyo, isa lang yung dumating. Anyways, still, it's good kasi nakarating na siya. It seems like intact naman siya, oh. So, i-open natin yan mamaya. Yeah, hindi ko alam kung anong laman ito, guys, kasi yung nakalimutan ko na rin. But yung pare-parehas lang naman yata yung nilaman ko dito tapos yung isang box. Exciting! Tingnan nyo sa loob ng bahay ni Mama, oh. Hay-hayan pa more. Nilaban niya mga damit ng mga kids, oh. Kasi palaging umuulan. Ulan pa more. Tingnan nyo, oh. Meron pa dyan, oh. Tingnan, sobrang muddy. May isa lang basketball ring dito. Basang-basa, oh. Sige, Kim. Pasikat, Kim, be. Sige ba? Yung pamangkin ko, guys, maganda ang boses nito. Sige ba? Gusto ma-discover ta? Gusto mo ni?
Ay, very shy type si ate. Sana ma? Agoy. Ha? Hi. Hi. Magluto sa taha, Dong, ilaban na La. Ang ate Paris hindi pa nakarating, guys. Yun yung aking ngipin. Hindi pa ako sanay. Iba-iba tingnan yung ngipin ko ngayon, guys, kasi hindi pa talaga siya yung, yung porcelain ba, na veneers. Temporary lang siya. Kaya ibang-iba yung mukha niya. But, yeah, it will be nice kapag nakuha ko na yung, yung real. Ay, grade 7! Why? Basketball player! Anak! Basket lagi na ako! Wala ka siya. She can have a bit quickly, love. Dida? I get you water, ha? Ay, Nakita lagi na akong papa sa Juan. Isa kirang papa sa mga amigo. saging. Tuyo! Kamote. Ala, amigo, isa yung anak. Ito yung binili ko, guys, oh. The other day. Pagaling na. Dito sa sunod-sunod, ako sa sunod ka na. Nood ang ating baby Celine, oh. Mga tito naglalaro ng basketball. Basketball! Basketball? Gisingot naman ka na ko, eh. Tingot mo mong baby girl. Hindi nadalhan ng tsinelas. Yeah? No shoes? Uy, di ka pwede ka na ugnak. What's the pizza box? It's there on a table. Mm. Playing? Yes! Tito! Dugay lagi mong ate, nak. Nagpapabili kasi si Ate Paris ng stickers. Kaya ayun, sama siya kay tita niya. Sakit. Ay, meron naman akong cold sore sa aking... Sakit na naman magsalita. Dito na pala sila. Hello! Hello! Oh, yay! Oh my God. How's Australia? Nakaulit na sa Australia, guys. Bulaga mo. Hi lang. Mommy! Yes. Done. Did you get card? A stickers? Mine? I only buy one sticker. One only? Huh? And I bought slime too. Slime? I don't know, it's sticky. I think it's not. Yeah? I touched the jug. We'll give it a try. Ano siya, Tiyo? Titong carry me kay Madi daw. What is that? Babe, show me? Slime. Wow. Yun yung may sariling bago, may pera. Can I open those Of now? course you can. Si Kat Kim. Tingnan nyo, guys. Pakita amak, babe. Pakita, guys. Oh, ilang taon ako hindi nakakain ito. Bisaya. I think Bisaya lang, no? Ang may alam nito. Bahog-bahog. Oy! Yummy. Bahog-bahog. Hindi kasi lahat ng bakery ang gumagawa na. Ha? Hindi lahat ng bakery ang gumagawa na. Kanarang ngay bahaw. Tignan nyo, guys. Bagay na bagay sa kanya yung damit, guys. Oh? Remember? Kurang suot niyan. No, it's Ate pa. Ay, Celine.
Tita Mimi! Take her in daw, tita. Nakainganak, kabiya po na ka. Isa kabiya po. Si pare. Sa agami. Ti, pagawas ng mga iro diya tanan, ti. Ayun, na isa ka po ng mga slip. Ini palagi na. Bugubugay yung luto. Timing. Nah, di ka pwede na kay baho-baho na. Tingnan pa yung pare. Not yet. Hang on. Guys, meron ulit ako sa amo guys. So, shout out sa mga dalaga na nanaw. Dagan na ulit ako. Way labot ang kulero. Way labot iro. Dalan mayroon pag guys. Bes lulu nak. Bes lulu. Uy, bes lulu ba? Dagan ni sa parin. Ini sa lulu. Stand. Slime. Hi pa sa vlog. Hi. May bes lulu. Men. Dagan sila. Ikaw pizza. Yum. Want for Paris? Yummy. You too, anak? No, you didn't. No, you gave it to Lula, remember? You gave it to Lola to hold. Come here. Gusto kami dito may ano, electric fan. How are you, Daddy? Tired from the big night last night. How are you? What did you do last night? Huh? Just a little talking and spending time together. Magkot sa ko sa kuwan nak. Ha? Baboy, magtapos sa baboy. Ako si Kuya. Bising-bising sila guys kasi piyesta sa amin. Tapos yung trabaho ng papa ko ba? Tapos yung kuya ko, mag-ihaw ba? Kaya, Paano mo kung saan oras maluto? mahirap sa'yo mag-spend ng time. Ha? Lingalingaling! Nagluluto pa ni mama ay iniinit na lang. Luto naman siguro yan. Ay, iniinit lang ni mama. Asa nga, Ima? Kani. Ay, man na? Yan sabaw. Ah, yan. Iba talaga ang luto ni inay. Ano? Lamo-lamo ba? Dali ka ayo. Original yung like. That's so good. Explain, why me? Lean meat of beef and liver. Part of the intestine. Yes, sir. Wala intestine. Wala. No. Wala Stomach. intestine. Stomach. Ito lain, ma. Yeah. Oh, nalagi. Mansa pa. Anang. Mandonggo and Bisaya, you know what? Mandonggo and Bisaya. Naman sa inigis mandonggo. Inside. Inside. Joby said, Not siya. Okay. Thank you, Ma. I'll eat the inside. Daddy, she finished? Daddy, betul, ma. Tingnan nyo guys. Ooh, Mama's making it for me. So, alam nyo ba guys? So, ang RM. Ito yung ano, tapos may sabaw for that. Sibuyas, dahon. Kalamansi. Sosopa. Sili. What's this, ma? Paminta, ma? Paminta.
May kamuti pa. Magkaon ka ba? Hindi ka gaon? Ayun? Nasumahan na sila guys. Ay, ako naman ka. Wala na sa amo. Wala sa among bukid. Ano pa lang? Itong dala ni Daddy Mike pizza. Yes. Lance Pizza! Uy, ano may sulod? Ay, meron pa. Bakon, di ko yung may kiniyak. Kamali. Ayun siya, kain ito. Have a look. Ooh! Latab-latab pa more. Lamigin natin. Asa ha, kabutang ako, di ba? Magkulang yung timpla. Ginagawa na dyan. Say ja! Say ja! Ano, Jim? The dog didn't listen? Yeah. Kain tayo guys. Mukbang tayo, mukbang. Ooh, very hot. Okay, guys, yung cream stick mo ba? Ano, bubble gum na lang. Can I have bubble gum? Wala ba, ha? Ooh, come here. This one. What color? Ling Ling! Patungod sa electric fan Ling, kainit Ling. Tingnan nyo guys, oh. Ma, mana ni kuan ma, dili na ako kinanglan ni ma, sili na ako butang. Tilawi, kung isa ko na ba? Tuyo. Tuyo. Lit-lit ang sili guys, oh. Australia, laki-laki. Tuyo. Tayo natin ang tuyo. Ano kaya tawagan ni Mac na yung sa Manila do? Paris. Paris? Paris pala ang tawag nito guys sa Tagalog. Dagdag ke. Dagdag nga pansit. Suka tayo natin. Ito nga may suka. Ano may naman sito? After 4 years. Nagaman ng tuyo, be. Tingnan niyo ang ating, ano, Daddy Mike, Paris, Celine. Pizza size. Pizza sila. RM. Okay. Ja. Ay, ja. You want water? Where's the water? You want water, da? Ready? Ito yung water bottle, Mac. Alala? Don't swallow it, ha? Sarang, gani ang tayo dito. Yung lato. Yung nabla. Takas. Uwan kayo, butang mo yung special. Sabaw? Gawin ako sili ba? Hindi mo kaya, ha? Suka. Saging? Dulaan mo eh. Ha? Dulaan. Makaon. Hindi ka magkaon na? Ha? Hindi ka magkaon? Uyap na. Kapay, uyap. Ito uyap pa. Aga, eh. Dala ko na Australia, ha? Unda, magdala. Dala mo may mga quality. Atay. Tapos ko lang nga process nito. Anak! Ito ba? Ano may sibuyas na to? Kuha ka, mama. Ito, kanito na kung ikaw sa kong tinarong. Ito, kanito. Dalang sa silo.
Rumait na ni Mayani yun dyan. Nakadua, mahamot. Biya. Oh, Biang. Ken! Laman? Ang hiro pa. Sila katarantaan ni guys. Naghan sa ila. Wala nga. Ayun ito. Nak, Miss Mike nga akong gitampuran na ka para rin na Nak, sobrang sili de. Iyang dugang ba tadi halang. Da. Wala ka lini. Chilo ka ba? I-open natin yung box mamaya guys. Pag ano ka mapi? Tempe po ka. Open natin ang box mamaya pag dating ni ano. Ano si Kuya Ma? Kuya. Dali ko to. Ay, kabalo sa iso na na. Nakalimutan ko na ang laman. Malag, muna ang katong pinakaunang. Biya. Dali ang gilong ag. Dugan mong tao. Dugan mong tao naman. Malang tagbaw na ang una na ako naputos. Kaya na muna ang dahil chocolate. Hindi mauna ni abot eh. Hindi siya ng putos. Ewan ko kung bakit sila na-separate ba? Sabay pag-pick up? Saan sa main? Celine playing the guitar. Show me, Tebe. How do you play the guitar, Te? No. Be, make some music. Ay, paglisod-liso, anak! Ayun na, pa sana namin ito i-open guys. Kaya lang hinintay namin yung kuya ko. Nakarating naman siya. Hi, to my vlog. Hello. Wapa kayong kuya guys ba? I-open na namin yung box ngayon. Hindi ko alam kung anong laman ito. Surprise, surprise! Everyone will be surprised. Gusto ni Daddy Mike bumalik sa ano? Surprise! Sir ko, ano yan? Wait po, no? Puro hinigdan na lang. Di ba sila, Tere?